Hinawakan mo yung pit ko. Short yata ano ba? May short yata. May short yata. Yan. May shot tato, yung ganang matakimot mo ah. Unay ka matang boy. Charot. Sirain na kalibing siya boy. Oo. Kung samantala mawalibing siya boy. Oo, paglayo ba din Sayang man. kayo? Paglayo din yung short. Nakarawak mo. Wala na nagkalindusan. Ala, nawala yung lagnat ko ah. Nakarawak kasi ba? Ngiyamit. Tudo nga tudo. Ang tuloy maubra. Ano yan? May libangan na gito ya. Oo, may sabay. Sabay? Kita nyo, tatama na kita. Oh, to, yawan mo. Yeah. Ay, isa, kung ka boy. Siyempre, naibusan eh. Nagigit ka. Ngaro. Sabi mo, hindi naman katakatawaan. Reporta ni Mercedes mo na. Pakalain ka mo nin ha. Nakagawa na ng Mercedes niyo. Tutokol pa ng ay to. Nagputok ka tayo nagdagang na may ace. Tudto daw. Kalkalindusan ka. Boy, tapos na natin boy, native. Kung arak boy, tama-tama, naibusan ka ko nam. Oh. Mercedes, tirain mo. Oh, sunatin ko na eh. Ikaw? Okay. Tutulungan na kay. Pagit ka ah. Pagtagtagirgir ka nga rin nga eh. Oh, galing! Ay, kumutin. Sakiton. Nandiyan? Boy. Oh. Bisa. Yay. Boy, kita mo kasi nung karati ko. Galing nga. Dua tubay tati boy. Oh, ba mo? Nakapurporma ka. Nagalas maghahan di shoot na. Mas kumag na ba? Hindi ko na makuha eh. Pudot na. Kaya lalo ata na kitang brang tata. Ang dayo. Oh! Yeah. Jai! Nag-county ta, Jai! Kunti ka raw, Jay. Violation! Violation. Yun ah. Sari ka mo ba? Gadam mo eh. Nay, O, tatawag dito mo. tawag. Batam. Mercedes, tingnan mo, baka babayan. Babae Nay? nga. Ay! Rhea May. Alakat ta! So, So, yan. Oh. Happy bahay namin. Weh! Sakwa kay katongtong. Punay ka motor mo ng Andres. Nagsuwabe. Pangmumuntag. Yun ah. Sila niya. Kintab. Guwapo. Apa yan natagam gamitin? Eh, tayo. JAR4, mat protection. At iti mang mounted ti kwa. Protection ti mat color ti lugan. High quality matte finish with Siyempre. Carnova wax. Ano pa iti mabalin ng ako ato panggamitan? Mabalin mo natin kwa. Plastic, component, vinyl pads, tapos rubber. Mabalin mo lang. Dugayam ti mabalin nga panggamitan. Kuman ah. Yung ti damag. Kasi nga ro data motor mo. Made. Ya, mga tuyin. Amo mga wanti kwartak. Managrigri ka tala. May kasikaw. Sila niya. Tama di makababay nagsingir kanya. Guwapo ni. Yun ah. Magti motor, guwapo. Di makingko ka. Nakamo. Makasao ka mo. Di bali na pintas ti pati motor. Huwag lang kirupa. Kada ti umangkas. Ukis ti sabam. Nagadong ammom. Nagatamor datoy. Nasa comment section yung link. Gabdrakan. Ta! So, yan. Oh. Happy bahay namin. Weh. Sakwa kay katongtong. Pero boy. Hindi mo pagtripan na tayo kabulay may. Hello? Oh. Oy, lalabas na daw siya. Oh, tanongin mo kung sino. Sumbatang. Kapitbahay namin to. Kapit bahay. Oh. O sabi mo. Sabi mo. Wala na, patay na sila. Ikaw. La, daduldulin ni Dimsey. Oo. Hello, sino tao? Hello, go. Converse. Converse ka daw. Oh, sige. Pupunta na ako dyan. Pinatay na. Ay, makikipag-date ka sa iba dem? Hindi, maglalagay lang daw ng wifi. Okay. Punay, nagpa-wifi ha. Big time ha. Sana all. Nakaro din na eh. Pakarurata ka. Sis, diyan ka muna. Back. Ay, back. Grace. Hindi na pa mo pagbaganan. Maria ko si. Baka wifi na lang. Hello. Hindi na mo magbaga. Mercedes. Iba na ata yun ah. La, may ibang kausap na si Dimsey. Hindi. Wi-Fi lang naman yun. Tsaka hindi naman ako pagpapalit nun. Oh, sigurado ka? Oo. Wala. Ikaw na, Andres. Masakit sa akin ano rabi ah. Oo. Si Kaayan. Sukat na ka din.
Sangit-sangit ka lang ha, katawa. Aray. Sorry, Oh, boy. kasabahan Yan, at tuloy, kapangpangan ko eh. Dada ka kasi nadadabaak eh. Ay, kinakasan ka rin ng pumusta Oh. sa'yo, Andres. Sige, okay lang yan. Ang kalaban ko. Magaling yan eh. Ano mo? Kaman. Beta gaspor ako. May sa tatay, kahit kan. Uy! Tama. Wow. Pero di ka may baso, boy. Ay! Ay! Sa'yo na tumira, Andres. Kanina ka pa tumitira. Kasi di ati tumira, boy. Ano yung nagkampana? May sabay mga lahat? Iman? Oo, may sabay. Oo. Galing. Chamba. Dimite, dimite. Iba talaga pag nakakainom ng tubay to, oh. Malal mo na kaya tamal. Ay, yung face, nagsayang eh. Konti lang. boy. Kaya mo rin nakatugawak ang boy. Rati boy. Mm. Ang boy. Yeah. Nawawa na to. Oo nga, Mercedes. Magaling ka eh. Nagpintas pa yato eh, taga ko ata ah. Oo, ikaw naman oh. Baka matira ko yung hindi natitira dyan. Loko ka. Kaya wala mataunin natin, boy. Nagsama lagayan mang kwato, mang parago. Oo, isa pa nga, isa pa nga. Tuloy ganas. Diyos, Marioso eh. Seryoso boy. Ayan, si Baak na yung pag-asa dyan. Seryoso boy. Wala ka boy? Wala. Hindi nga boy! No. Oh. Parangat mo, tapos dati kasi dyan. Hindi nga. Sino yun? Siya. Oh, siya. Uy. Bigyan ka pa yung ubit Mercedes, nagpisa tama ma. Hindi Pulong ka naman. kinang Yung mo. ubot lang ni Dempsey yung hinahawak ko. Ay, ulo. Hindi pa yung mga dupiglat na tingin. Hindi ka naguluan eh. Hindi, awang mo man. Hindi. Oh, Wala yung hindi matulog ko. kanina. Sa madi makainom na pala na puro sa una. Talaga. Di mo laboy ah. Awa. Wala. Mag-is-is ka Ayusin mo na nga, lang ng Mercedes. kaldero, Andres. Kasi mo. Ito mo, linawakan mo yung pit ko. Swerte ata ka naman. May sutata. May sutata. Yan. May shot tato, eh. Ganak mo takimot mo ah. Unay ka matang boy. Charot. Siraay na kalibing siya boy. Kung samantala mo kalibing siya boy. Oo, paglayo ba di ba? Sayang man. Pag tayo, nilensyon. Nakarawak mo. Wala na nagkalindusan. Ala, nawala yung lagnat ko ah. Karawak kasi ba uway. Okay. Wow. Wala. Pati lagi ng boy. Ganawan. Ganawan ah. Oh. Itabi-tabi niyo yung... Oh, pag nasok mo yan, karawa mo tikimot. Hindi, babaliktad daw ah. Tagal-galagaya. Hindi na talaga kaya, Charles. O, siya, boy. Sinushoot ka tayo, boy. Karawa ka tikimot na lako dito na. Kaya, Nagilid eh. O, sige, boy. Relax ka lang doon, boy. Nata, boy. Anya, matikuha nata. Lumalam. Oh, lumalam ata, boy. Kasawa kang, boy. talaga, wala. Baak talaga siya forever. Atoy, may shoot ko, atoy. Mm. Pagkasal ni Mercedes Kinitimse in real life. Oh. Oh, wala. Hindi na yung shoot, boy. Saya. Oh, isa pa. Okay. Ikaw naman, ah. Pag nasot yan, kakasal talaga ko ni Dims eh. Oo. Isang baboy ako. Okay, ah? Ay, dinamit nila. Ay, nagkusip. Wala talaga. Kakabi ko, seryoso lang ako doon, boy. Ano na ta, boy? Nagriga mo, boy. Kayo? Baak, ikaw na. May, nakikapitugong, boy. Mula akong, boy. Dapat ka maging salapay ko dyan. Isa pa magtututo, sa lapay mo. Ito talaga tama. Yun, balkon mo din yung boy. Bibili nga talaga ni boy. Hindi. Nakain, boy. Bala kayo. Kanamon nga eh. Amurahin na yun. Amurahin nga paalisin ka. Matira. Kay bakit niya talaga yun. Bakit gano'n? Wala. Sige pa eh. Hindi nga na may shoot mo.
Tagal naman ni Dem. Makipag-date na ata yun sa nagkakabit ng wifi. Dahan-dahan lang kasi, awag mong biglain. Talaga. Wait, last. Ito na. Oy! Kagaya mo naman ba? Nice shot.